po ang aking pang-mukbang, guys. I hope you enjoy watching, and thank you for always coming back to my channel. Magmumukbang po ulit ako. Kain po tayo, guys. Welcome back to my channel, Alma Panares Cortez Vlog. Thank you po for all the supporters. Love and greetings from Malaysia po. Thank you. Kakain na ako, guys. So, let's pray. Father God, thank you for this food. Make me worthy to receive your grace. Sanctify this blessing for me, Lord God, and bless everyone, to all viewers, commentators, to all vloggers, and bless, Lord, my whole family and friendships, and bless the whole world, Father God. Bless all your people. Salamat kay Ginoo, dalay ko ikaw ng tanan. Make me worthy to receive your blessing, God, dalay ko ikaw. In Jesus' name, Amen. Yay! Kain po tayo, guys. Spicy noodles. Tsaka malaking prawn. Spicy noodles. Binuksan ko na pala yung beer ko, guys. Sarap. Let's eat. Chicharon. May Greek yogurt po ako. Maganda sa ating tummy. Okay. Tahimik na yung paligid, guys, kasi after work. Ganito kumain dito, guys, sa Malaysia. Late na kami mag-dinner, late na kami mag-breakfast, late na kami mag-lunch, lahat po late. Nauuna yung trabaho. Laki ng prawn nila, guys. Fresh na fresh. Dito sa Malaysia, guys. Kahit lonely, kailangan mo ipakita na happy ka. Optimistic mind ba? Huwag tayong magpatalo sa lungkot. Tsaka minsan, sa trabaho namin, guys, as a mature, hindi maiiwasan, dinidiscriminate ka ng ibang tao, anong lahi ka. Maraming beses na ako na-discriminate dahil Pilipino ako. But I'm still grateful to God that I am a Filipino. Ay pinagmamalaki ko sa buong mundo na ako ay isang Pilipino. At hinahangaan nila ang mga Pilipino, most of Chinese, hinahangaan nila ang mga Pilipino dahil napakasipag at industrious, hardworking.
Ang sarap. I can't resist to eat more. Manamis-tamis yung laman ng prawn. Sarap. Nagugas na ako ng kamay guys sa need to be hygienic. Kailangan natin maging hygienic. Naka most of the time guys, kausap ko, telepono. Buti na lang talaga may TikTok, may Facebook, may YouTube. So, kahit pa paano hindi tayo nababaliw kasi marami tayong outlet na ma-relieve yung stress at loneliness natin as an OFW. Laki. Thank you, Lord, for the blessing. Food is life talaga.
trabaho ko palang isa doon. Maingay pa yung isa kong kasama. Isa kong lauban yan. Isa kong among madam. Kala ko wala nang nagtrabaho. Nabusog na ako. Nagmukbang ako guys nang wala sa plano. Supposedly, ngayong Webes na ako magmukbang kasi ang daming pwedeng bilhin pag market day guys. Temptation talaga yung food. Maraming mga fresh seafoods, fresh gulay, tsaka fresh fruits of course. Pero naisip ko lang na magmukbang. Para may kausap ako ba? Kausap ko kayo. Sana po masiyahan kayo sa aking sinishare sa inyo na pagkain. Anti-stress namin dito guys. Tiger o kaya ginistab. After work o kaya habang kumakain may isang 1/10 beer. Beer bugnaw. Kung na kaya upusin. Busog na ako. Carbohydrates kasi ang noodles. No need rice. May dalawang itlog pa. Itabi na kita kasi hindi ko na kaya ubusin. Pupunta ako sa Greek yoghurt. Mas ko na kasi ito guys sa tummy. Meron tayong prebiotics. Hindi ko kaya buksan.
Cute naman ito. Lagi kong kinakain guys, yung strawberry flavor. Strawberry. Tsaka yung plain lang na yogurt. Mga beshi, especially mga ladies, we need to eat this one at least 4 times a month. Kasi maganda to sa ating doon, best friend natin. Dapat may tayo, good bacteria. Kumakain. Pero nagsishare ng kung ano-ano. Harap. Yan, fully mixed siya. Ang dami kong chicharon guys. Super busog. Ay, bags ko, oh, visible na talaga. Most of the time, guys, late po kami dito matulog. At saka kulang pa. Sometimes, 6 hours lang. Milagro na yung may 8 hours kang fully deep sleep ka. Kasi dito, pagkatapos ng work, kailangan mong kumain, kailangan mo pang mag-shower, kailangan mo pang maglinis, maglaba, minsan. Kalimutan mo yung oras mo, wala na. Yung eye bags namin dito, ayan, nagbitay na.
Hanggang dito na. Bidin siyang kulang sa tulog. Bawi na lang sa pagkain. Kaya, mostly ang nag-abroad, dalawa lang option. Merong maitim na puputi, merong maputi na iitim. Magkakaroon ng melasma kasi lagi napupuyat. Meron ding pumapayat, meron ding tumataba. Pero hanggat maaari po, huwag po nating pabayaan ang sarili natin. Minom tayo ng vitamin C for collagen at saka protection natin. Tapos, minom ng vitamin A for our good skin. Minom ng iron vitamin para makatulog. Maging balance ang lahat. Kailan pa kaya? Sana all. Sana all balance. Balance ang lahat. This is one of my favorite snacks, guys. Yogurt. Yogurt, chocolates, ice cream. Yung ice cream na maliliit. Yummy. Ubus na. Ubus na. Thank you, Lord. Ang silaw ng agtang ko, guys. Ang silaw ng noo ko. Grabe naman tong ilaw ni Madam Fiona. Bakit talagang shining and shimmering talaga yung forehead ko? Grabe.
Sarap. Naubos ko na yung beer. Ayun, tubig ko naman. Be strong po. Kapwa ako Pilipino. Be strong, Pilipinas. Maganda to guys sa movie marathon. Mas masarap to kainin kaysa popcorn. Yun lang guys. Hope you enjoy. Thank you for watching guys. Maraming salamat po sa lahat ng likers, commentators, viewers. Thank you po sa lahat-lahat. God bless you in any aspect of your life. Good health always. Safetyness always. Thank you po. Take good care always, guys. Maging optimistic lang po tayo. Lagi. At saka, maging masaya. Inside and out. Despite sa mga trials, let us all trust in the Lord with all our heart. And don't forget to pray always. At mag-declare ng blessing. Laging mag-declare ng blessing, guys. Kahit papano. Hindi man sa ngayon, but sooner or later, God will grant our request. Shout out time! Init dito sa Malaysia, guys. Nabali na yung pamaypay ko sa Malaysia dahil sa init. Time for shout out nga po pala. Mega love shout out to Kuya Dundun Ganado at kay Miss Hana Ganado. Thank you so much, Miss Hana, for always supporting the group of your papa na mga kapwa vlogger. Thank you so much, Lodi. At mega love shout out kay Nanay Stella Vlog, kay Joel Vlog, kay Nards TV, Hasinderong Dukha, kay Lodi Carmen Lingatong Mix Vlog, kay Aileen Roperez, Angelica Borneo Castro, Im Alejandrino, kay Mama Nelsa, ingat ka dyan sa Japan. Ang aking magandang insan, ingat ka dyan lagi. At saka kay Lodi Antioch's Journey from America. Thank you so much. Thank you so much for always helping and always supporting us, sir, kahit malayo ka. Thank you so much for always activated sa ating grupo. No matter how busy we are. Thank you for your time and support. At the same time, mega love shout out kay Ma'am Queen Serenity Kabata Vlog. Thank you, ma'am, for all your help. Saludo po ako sa inyo, ma'am.
Thank you sa lahat-lahat po ng mga sumuporta sa channel ko. Thank you so much. I appreciated you all. Sana wala na akong nakalimutang i-shout out. Sino pa ba? Si Chloe Faith. Chloe Faith 143. Mega love shout out to you, Ludi. Kay Lilibet Arazabal. Mega love shout out to you. Kay Maricel Abilida. Jusel Moscow. At saka, sino pa ba? I hope na kung meron man ako nakalimutan, just comment below and I will just shout out to you all guys in my another vlog. Thank you so much for always there for me. Kahit busy po tayo, stay healthy, give time for ourselves. Kahit sobrang busy na po, don't forget to drink warm water kasi water therapy is the best for our body. And take care always everyone. See you another vlog. Bye. God bless.